ay ipinangalan sa mahal na Birhen na nangangahulugan tayo ay isang bayan na nagmamahal kay Maria, Pueblo Amante de Maria. At ito ang isa sa mga katangian natin bilang mga Katoliko, ang pagiging malapit, mapagmahal sa ina ng ating Panginoon. Kung ating aalamin, bago pa tayo naging malapit sa ating mahal na ina, ang Diyos mismo ang pumili sa Kanya. Siya na bukod tanging pinagpala sa babaeng lahat. At ito'y nagsimula bago pa siya isilang. At kung natatandaan po ninyo, ang ating ipinagdiwang na Immaculada Concepcion ay ito ang malinis na paglilihi ng kanyang inang si Santa Ana kay Maria. Na ang Diyos, sa paglilihi pa lang niya, iniligtas na siya sa kasalanang mana. At noon pa man, nung mahulog sa pagkakasala ang unang tao, ipinangako niya ang kaligtasan sa pamamagitan ng isang babae na tatapak sa ulo ng ahas. Ito nga ang tinutukoy ng mga propeta hanggang dumating sa punto na ang anghel ng Panginoon mismo ang nagbalita kay Maria, ikaw ay napupuno ng grasya. Paano po ba ang mapuno ng grasya? Siguro madalas nating marinig ito, bless ako, no? Kayo po ba'y nasabi niyo na yun sa inyo? Bless ako. At ito madalas ko itong marinig. Lalo tigit po yung mga tao ay meron natanggap na malaking bagay o kaya makabuluhan. At parati yung sinasabi, thank you Lord, bless ako. At ano po ba ang pagiging pinagpala? Dahil nakatanggap lang kayo, nanalo kayo sa loto, nakahanap kayo ng trabaho, sinagot kayo ng jowa nyo, tumanggap kayo ng 13-month pay. Ano po ba ang pagiging pinagpala? Alam niyo, unang-una, ang Diyos ang siyang nagagawad dito sa ating lahat. Ngayong umagang to, lahat kayo ay tatanggap ng pagpapala ng Diyos. Kayo na lumapit sa Kanya, kayo na nagtiwala sa Kanya, kayo na sumasamba at pumupuri sa Kanya, tayo ay tatanggap ng Kanyang pagpapala. Umaapaw na pagpapala, siksik, liglig at umaapaw. Ang tanong, saan mapupunta itong pagpapala na to? Kung ang perang tinanggap ninyo, 13-month pay, saglit lang sa kamay ninyo, nawala na. Paano na ang pagpapalang tatanggapin natin sa Diyos? Panatanatiliin ba natin? Katulad ni Maria, na pinagpala sa lahat ng kababaihan at napupuno ng grasya, ano ang nagbuo nitong pagpapala na to? Ang kanyang pagtugon. Ang paanyaya na anghel na siya'y magiging ina ng Diyos. At ang sabi ni Maria, imposible yan. Ako'y dalaga. Hindi pa ako nakikipagdiig sa babae, sa lalaki. Ikakasal pa lang ako. Paano mangyayari yun? Bagay na may dahilan nga naman para tanggihan ni Maria yun. Katulad ni Zechariah kagabi. Kung naalala ninyo, yung balita na Anghel Gabriel kay Zechariah na siya'y magkakaanak sa kabila ng kanilang katandaan at sa kabila ng pagiging baog ni Elizabeth, hindi siya naniwala. Kaya ano nangyari sa kanya? Napipi siya. Si Maria, aminado siyang imposible yun. Pero anong tugon niya? Narito ang alipin ng Diyos. Maganap nawa ang iyong sinabi. Mga kapatid, ang pagpapala natin ay nandoon sa mabubuo sa pagtugon natin sa Diyos. We are blessed, sabi natin. Pinagpapala tayo parati ng Diyos. Pinupuspos tayo na Kanyang grasya. Pero kung hindi natin to gagamitin
para mamuhay ng mabubuti, para maging masunurin at mapagtiwala sa Diyos. Mawawala yan katulad ng 13-month pay, saglit lang sa kamay natin. Tutugon tayo, sasang-ayon tayo, magtitiwala tayo. Kahit sabihin natin mahirap yun, kahit sabihin natin imposible, dahil sa ating kakayanan, hindi natin talaga magagawa ang lahat. Dahil meron tayong hangganan. Kaya nga kailangan natin ang grasya at biyaya ng Diyos para yung hangganan na yon ay malagpasan natin. At ito ang himala. Kaya magugulat na lang kayo, paano ko nagawa yun? Dahil ang Diyos ay sumasa inyo. Kung wala ang Diyos sa inyo, lahat ay imposible. Kung hindi nyo kapiling ang Diyos, lahat ay may hangganan. Ngayong umagang ito, 5 araw ng ating pagsimbang gabi, lumapit tayo sa ating mahal na Ina. Hilingin natin sa Kanya na tulungan tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. Na katulad niya na tumutugon sa kalooban ng Diyos at nagtitiwala, bigyan din tayo ng ganitong pusong mapagtiwala at pasunurin. Kayo na mga parishioner, parokyano ng Nuestra Señora de la Merced, Ina ng Awa, ito ang magiging panuntunan natin. Ito ang magsisilbing motivation sa atin na ang Diyos ay parati tayong pinagpapala. Hindi lang natin ito napapansin. Dahil alam natin sa pagpapala ng Diyos yung material na bagay. Kung ano yung mga extraordinaryo. Hindi po. Dahil yung natatanggap natin araw-araw na biyaya, ito yung mga hindi natin halos pansinin. Mga ordinaryong bagay. Nagising kayo ngayong umagang ito. Nakita niyo pa yung mahal niyo sa buhay niyo. Sama-sama pa kayo nagpunta sa simbahan. Uuwi kayo ng bahay. Meron kayo kahit paano pagsasaluhan. Pupunta kayo sa inyong hanap buhay. Ang buong maghapon na to, babalik kayo mamaya, matutulog, kakain kayo, matutulog kayo, at magsisimula ng bagong araw. Ordinaryo, pero nandoon itong umaapaw na pagpapala ng Diyos. Dahil ang ating paghinga ay isa ng malaking bagay, isang biyaya ng Diyos, ang buhay. Ang buhay na ating mahal sa buhay, ang ating mga tinatanggap kahit ito ay maliit lang, o kaya kahit hindi mamahalin, kumakain tayo kahit hindi masarap, importante na pupunan ng ating sikmura. Kita nyo, maayos pa ang ating bansa, tahimik pa, payapa pa. May kalamidad na dumating, kita nyo, nalagpasan natin. At narito tayo ngayon, nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. At patuloy na pinagpapala ng Diyos katulad ni Maria. Hilingin natin na itong araw na to at sa madarating na araw ay magsilbing isang maliwanag o salamin ng isang pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Upang sa ganon, ngayon, simbang gabi, sa darating na Pasko, at sa madarating na araw sa buong taon, ay mulit-muling ipapaalala sa atin na ang Diyos ay mapagpala. Ang Diyos ay sumasa atin. Amen. Magsitayo po lahat para sa panalangin ng bayan. Mga kapatid, sa pagpapatuloy natin ng simbang gabi, idulog natin ang ating mga kahilingan at pangangailangan sa Panginoon na may pusong puspos ng pag-asa at pagtitiwala. At sa bawat kahilingan ay ating itutugon, Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin.
Panginoong Hesus, lumagi ka nawa sa iyong simbahan, habang tuwina siyang nagsisikap maghatid ng iyong ebanghelyo sa lahat at magbigay saksi rito sa buhay ng kanyang mga kasapi. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoong Hesus, lumagi ka nawa sa Santo Papa, aming obispo, aming kura paroko, at kanyang mga katulong, upang sila'y maging mga lalong mabisang ministro ng iyong inspirasyon at pamatnubay. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoong Hesus, lumagi ka nawa sa aming mga pinunong politikal at sibil, sa aming mga hukom, mga pulis at mga sundalo, upang mabisa nilang maitaguyod ang katarungan, kaayusan, at kapakanang pangkalahatan. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoong Hesus, lumagi ka nawa sa aming mga doktor, nurse, at lahat ng naglilingkod sa pangangalagang pangkalusugan, upang sila'y maging kasangkapan ng iyong nakagagaling na pagmamahal para sa lahat ng may sakit. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoong Hesus, lumagi ka nawa sa lahat ng mga magulang upang sila'y magmahalan ng tapat at mapalaki nila ang kani-kanilang mga anak bilang mabubuting Kristiyano at tapat na mga mamamayan. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Para sa ating lahat ngayong taon ng Yubileo, palakasin nawa nito ang ating pananampalataya at matulungan tayong makilala ang Panginoong muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, manatili ka sa piling namin. Panginoon Hesus, itulot mo ang simbang gabi na ito ay maging panahon ng taimtim na pagbabagong spiritual. Naway magsikap kaming makapaghanda para sa pagdiriwang ng iyong pagsilang. Ikaw na nabubuhay tagahari, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahandog ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang maalay namin sa iyo'y tanggapin upang ang paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay mapakinabangan namin. Paging dapatin nawa nito ang aming pananabika ng pagdating na iyong anak na may dalisay na kalooban sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinananabikan na mahal na Birhen, kanyang inang tunay, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayon pinaghahandaan namin ang maligayang araw na kanyang pagsilang. Kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa na maanghel na nagisiawit ang papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na to upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang maalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot siyang kalis sa kanyang maalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ay yung simbahang naganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin na aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat na mapumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa na mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalis-lisang esposo, kaisa na mga apostol at lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili na manakagaging na utos sa turo ng mapatalang aral, buong pag-ibig natin ipahayag ang Ama namin. Hinihiling namin na kami itiyas sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Narito mga kapatid, si Jesus ang kordero ng Diyos. Narito siya nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tatanggap sa Kanya sa banal na sakramento. Panginoon, hindi ako karapat-dapat ang magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, aming nang pinagsaluhan, ang piging na nagbibigay buhay habang papalapit ang dakilang kapistahan ng Pasko. Lalo nawa ka naming makinabang na may pananabik sa piging na marapat sa pagdiriwang, sa pagsilang ng anak mo na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Muli po kami ay kumakatok sa iyong ginintuang puso at aming hinihiling na maghandog po kayo sa ating misa sa susunod dito sa ating parokya para po sa ating mga kapuspalad ng kapatid. Ang inyo pong ihahandog ay ang corned beef po. So ang dilata ng corned beef. Kahit na po anong brand, importante po ay magbahagi tayo kahit maliit lamang. Corned beef po ang inyong ihahandog sa misa. Maraming salamat po sa mga nag-alay po. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Yumuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Iadya nawa kayo ng Diyos sa lahat ng panganib at bigyan kayo ng lahat na mabubuti na makakabuti sa inyo. Amen. Palakasin nawa kayo ng kanyang biyaya upang matiis ang mga kahirapan at pagsubok ng buhay. Amen. Patatagin niya nawa kayo lagi sa pananampalataya, maligaya sa pag-asa at walang pagod sa pagmamahal. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo ay manaog nawa at manatili sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Tapos na ang pagdiriwang na banal na misa, umayo kayo taglayin ang kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos.